Noong nakaraang linggo ay naging usap-usapan ang mga restaurant at iba pang mga kainan sa Pilipinas na nakasama sa Michelin Guide, isang prestihiyosong restaurant guide na kinikilala sa buong mundo. At nagulat ako na yung kilala din palang kumpanya ng gulong na Michelin ang nasa likod nito. Pero paano nga ba nangyari yon? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kwento ng Michelin at kung ano ang kinalaman ng isang kumpanya ng gulong sa pinaka-prestihiyosong food rating system sa mundo. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang kwento ng Michelin sa magkapatid na Pranses na sina Edouard at André Michelin. Namana ng magkapatid ang matagal ng negosyo ng kanilang pamilya na paggawaan ng goma sa Clermont-Ferrand sa France. Si Edouard ang namuno sa kumpanya at pinalitan nila ang pangalan nito sa Michelin E-Company noong 1889. Noong 1891 ay isang siklista na nabutasan ng gulong ang lumapit sa kanila. Ito yung mga panahon na nakaglue o nakadikit pa yung mga gulong ng bisikleta kaya mahirap tanggalin at ayusin. Dito nagsimulang magka-interes ang magkapatid sa mga gulong. Idinevelop nila ang pinakaunang detachable o natatanggal na gulong ng bisikleta. Dahil sa imbensyon ng magkapatid ay mas napabilis ang pag-aayos ng mga na-flat na gulong. Yung dating nangangailangan ng ilang oras ng pagdidikit at pagpapatuyo ay nakaya ng gawin ng 15 minuto dahil sa mga detachable na gulong ng bisikleta. Ang imbensyon na to ng magkapatid na Michelin ang itinuturing na pinakaunang modernong gulong. Nagsimula ang Michelin sa paggawa ng mga gulong ng bisikleta. Di nagtagal ay naging interesado rin ang magkapatid na Michelin sa mga sasakyan. Kaso ito yung mga panahon, nakaka-imbento pa lang ng sasakyan kaya bilang na bilang lang ang meron nito. Gaya na lang sa France na tinatayang nasa 3,000 lang noon ang may sasakyan. Pero naniwala ang magkapatid na Michelin na di magtatagal ay sisikat at dadami ang mga sasakyan sa kalsada. Noong 1895 ay nilagay ng magkapatid ang pinakaunang gulong ng sasakyan na dinisenyo nila sa kotse na tinawag nilang Eclair na isinali nila sa pinakaunang karera ng sasakyan na Paris-Bordeaux-Paris Race. Hindi mananalo ay naipakita naman ng Michelin ang mga benepisyo ng kanilang gulong lalo na pagdating sa tibay at pagiging komportable. Para mas maipromote pa ang mga sasakyan at ang kanilang kumpanya ay gumawa ang Michelin ng mga roadmap at travel guide. Sikat na sikat ang mga travel guide noon at nakita ng magkapatid na wala pang gumagawa nito para sa mga motorista. Noong 1900, inilabas ang unang issue ng Guide Michelin na nagbibigay ng mga kapaki-pakinabang at mahirap makuha ng mga impormasyon gaya ng mga mapa, instruction kung paano mag-ayos at magpalit ng gulong, lokasyon ng mga gasolinahan at mga mekaniko, kasama na rin ang listahan ng mga restaurant at mga hotel. Naisip ng magkapatid na maaaring maingganyo ng guidebook ang mga may sasakyan na bumiyahe ng madalas para mabilis na maluma ang mga gulong ng mga to at mas dumami ang magpapalit sa kanila. Agad na pumatok ang Guide Michelin o Michelin Guide sa France kaya nagdesisyon sila na i-publish din to sa iba pang mga bansa. Nung una ay libre lang ang mga guidebook pero naisip nila na mas pinapahalagahan ng mga tao ang mga bagay na binayaran nila. Kaya noong 1922 ay nagsimula na rin silang maningil ng 7 francs and 50 cents o $2.15 para sa kanilang guidebook. Nakatulong ang kasikatan ng Michelin Guide para makilala ang pangalan ng Michelin hindi lang sa France kundi sa iba pang mga bansa. Pero maliban sa guidebook ay nakilala rin ang Michelin sa iconic nitong mascot. Marahil ay nakita nyo na ang mascot na to mga kasangkay. Siya ang kilalang mascot ng Michelin na kung tawagin ay Michelin Man. Kilala din bilang Michelin Tireman, ito ang isa sa pinakamatanda at iconic na mascot sa mundo. Nagsimula ang konsepto nito noon pang 1894 nang dumalo ang magkapatid na Michelin sa isang exhibition sa lungsod ng Lyon sa France. Dito nila nakita ang isang salansan ng mga gulong na ayon kay Edouard ay parang figura ng tao na kulang lang ng kamay at paa.
Makalipas ang 4 na taon noong 1898 ay nakilala ni Andre ang kartunista na si Marius Rosellon, nakilala rin bilang si Ogalo. May ipinakitang gawa si Ogalo kay Andre na para sana sa isang kumpanya ng beer kaso hindi pumasa. Poster to ng isang hari na may hawak na malaking baso ng beer at nakalagay ang mga salitang Latin na Nunc est bibendum na sa Ingles ay Now is the time for drinking. Iminungkahi ni Andre na palitan ni Ogalo ang hari ng isang figura na gawa sa mga gulong. At dito na nga isinilang si Michelin Man, isang malapad at anyong tao na karakter na gawa sa mga pinagpatong-patong na gulong. Sa poster ay hawak niya ang isang baso na puno ng mga road hazards gaya ng mga basag na salamin at pako. Nakalagay din sa poster ang mga salitang Pranses na Siadir, Abutrisante, Lepno Michelin, Boit Lobstacle na ang ibig sabihin sa Ingles ay that is to say cheers. The Michelin tire drinks up obstacles dahil gusto nilang ipakita na kayang-kaya ng mga gulong ng Michelin ang iba't ibang mga panganib sa kalsada. Naging epektibo ang poster para makabuo ng brand recognition ang Michelin. Sa sobrang epektibo ay ginamit ito ng kumpanya sa loob ng 15 taon. Pero alam nyo ba mga kasangkay na may pangalan talaga si Michelin Man? Hindi sigurado kung kailan to pinangalanan. Pero noong 1908 ay nagpagawa ng kolum sa dyaryo ang Michelin kung saan unang ginamit ang pangalan ng mascot na Bibendum o Beb. At mula nga nun ay isa na si Bibendum o Michelin Man sa pinakakilalang mascot sa kasaysayan. Sa loob ng mahigit 12 dekada ay sumailalim na sa maraming pagbabago ang disenyo nito. Mula sa medyo nakakatakot pa nitong disenyo nung una na parang kalaban sa mga superhero movies hanggang sa mas friendly nitong disenyo ngayon. Pero nagtataka din siguro kayo kung bakit puti si Michelin Man kung gawa to sa mga gulong. Well, nung nabuo kasi si Michelin Man mga kasangkay ay gawa pa sa natural na rubber ang mga gulong na puti o gray ang kulay. Noong 1912 lang nagsimulang idagdag yung preservative na carbon black sa paggawa ng mga gulong para mas palakasin at patibayin ang mga to. At bagamat matagal nang itim ang kulay ng mga gulong ay di na binago ng Michelin ang iconic nilang mascot dahil gusto nilang mapanatili ang orihinal nitong kulay na nakasanayan na ng mga tao. Noong 2000 ay pinarangalan ang Michelin Man bilang Best Logo of the Century ng Financial Times. At noong 2018 ay pinarangalan naman to bilang Icon of the Millennium ng Advertising Week. Ngayong 2025 ay 126 na taon ng kasama sa tagumpay ng Michelin si Bibendum o Michelin Man, ang mascot na nagsimula lang sa kakaibang ideya na ngayon ay isa ng global icon. Dahil sa kasikatan ng mga roadmap at mga travel guide, pati na rin ang mascot na si Bibendum ay nagpatuloy pa sa paglaki ang kumpanya ng Michelin. Maliban sa mga gulong ay marami pang ginawa ang kumpanya para ipromote ang pagmamaneho. Noong 1900, ang kumpanya ang unang naglagay ng mga road signs sa France. Nag-install sila ng libo-libong road signs at markers para tulungan ang mga dumadaming driver noon sa kalsada. Marami pang mga ipinakilalang bagong teknolohiya ang kumpanya pagdating sa mga gulong. Pagdating ng 1930s ay naging mas mabigat at mas malakas na ang mga sasakyan kaya kinailangan na rin ng bagong arkitektura ng mga gulong. Nagbigay daan to sa pagkakaimbento ng Michelin ng pinakaunang gulong ng truck na may steel casing noong 1937 na tinawag nilang metallic. Noong 1946 ay gumawa ng kasaysayan ang kumpanya nang ipinakilala ang Michelin X, ang pinakaunang radial tire na mas matibay at mas komportableng gamitin kesa sa mga karaniwang gulong na ginagamit noon. Pagdating ng 1960s ay naging standard na ang paggamit ng mga radial na gulong na nagpaangat sa Michelin bilang isa sa pinakamalaking tagagawa ng gulong sa mundo. Di nagtagal ay nagpakitang gilas na rin ang mga radial tires sa motorsports. Nanalo ang team na tinulungan ng Michelin sa kauna-unahang World Rally Championship noong 1973. Nasundan pa to ng mga World Championship titles sa Formula 1 noong 1979 at MotoGP noong 1984. Dahil sa tagumpay ng mga radial tires ay nakapag-expand ang Michelin sa international market na nagsimula sa pagtatayo ng 4 na planta nito sa United States noong 1975. Noong 1980s at 1990s ay pinasok na rin ito ang Asia at Eastern Europe. Nagtayo ang kumpanya ng mga pabrika sa Japan, Thailand, Korea, China, Poland, Czech Republic, Hungary at Russia. Nagpatuloy pa ang paglaki ng Michelin nang binili nito ang iba pang mga kumpanya ng gulong gaya ng Clever noong 1981 at Uniroyal Goodrich noong 1990 na may hawak ng brand na BF Goodrich.
Noong 2019, unang ipinakita ang Michelin Aptis, isang gulong na hindi mabubutas dahil hindi ito gumagamit ng hangin o yung tinatawag na airless tires. Simula pa noong 2021 ay Michelin na ang pinakamalaking kumpanya ng gulong sa mundo. Noong 2024 ay nakagawa ng halos 200 milyong gulong ang kumpanya at ibinebenta ang mga produkto nito sa mahigit 170 bansa sa buong mundo. Ayon sa Forbes, noong 2024 ay kumita ang kumpanya ng $30.6 billion. Maliban sa mga automobile ay gumagawa din ang Michelin ng gulong para sa mga space shuttle, aircraft, heavy equipment, mga motor at bisikleta. Pero paano nga ba nangyari na ang isang malaki at matagumpay na kumpanya ng gulong ay nakilala rin pagdating sa pagre-rate ng mga restaurant? Nang sinimulan ang Michelin Guide noong 1900 ay ginawa to para gabayan ang mga motorista na nung panahon na yon ay mangilan-ngilan pa lang. Sumikat ang Michelin Guide kasabay ng pagdami ng mga may sasakyan. Di nagtagal ay napansin ng magkapatid na Michelin na mas marami ang gumagamit ng restaurant section ng guide. Para masigurado ang kalidad ng mga nakalista rito ay nagdesisyon sila na kumuha ng mga mystery diners o yung mga tinatawag ngayon na secret inspector na bibisita at magre-review ng mga restaurant. Anonymous o hindi nagpapakilala ang mga Michelin inspector para matiyak ang kredibilidad ng kanilang mga review. Kumakain at nagbabayad sila na parang mga regular lang na customer at di sila nagpapahalata na nire-review nila ang restaurant. 5 bagay ang hinuhusgahan ng mga inspektor: ang kalidad ng mga sangkap na ginamit, lasa at mga teknik sa pagluluto, ang estilo ng chef sa kanyang lutuin, pagiging sulit ng presyo, at ang consistency ng lasa ng pagkain sa paglipas ng panahon. Noong 1926, ipinakilala ang isa sa pinakaimportanteng parte ngayon ng Michelin Guide, ang kanilang star rating system o yung tinatawag na Michelin Star. Nang simula ay single star lang ang binibigay para sa mga fine dining establishment. 1931 na idinagdag ang 2 at 3 stars na kasalukuyang ginagamit ngayon. Pero ano nga ba ang ibig sabihin kapag nakatanggap ng Michelin star ang isang restaurant? Noong 1936, unang naipublish ang criteria na ginagamit ng Michelin para sa kanilang ranking. 1 star ang ibinibigay sa mga restaurant na nirerekomenda nilang puntahan at tikman ang mga pagkain. 2 stars yung mga pang world class level na sulit bumiyahe para dayuhin. Ang pinakamataas naman na 3 stars ay para sa mga katangi-tanging restaurant na yung tipong nangingibang bansa pa yung iba para lang makakain dito. At sa kabila ng kasikatan ng Michelin Guide ay limitado lang ang mga bansang meron nito at ang iba ay nagbabayad pa para rito. Ngayong 2025 ay tinatayang nasa 40 mga bansa lang ang may Michelin Guide. At nung nakaraang buwan lang ay Pilipinas nga ang pinakabagong nagkaroon nito. Dahil sa matagal ng kasaysayan at reputasyon ng Michelin Guide ay maraming restaurant at chef sa buong mundo ang naghahangad na magawaran ng Michelin stars. Kaya naman naging usap-usapan ang makasaysayang paglulunsad ng Michelin Guide sa Pilipinas noong October 30, 2025. Pebrero pa lang ngayong taon ay nagsimula ng mag-review ng mga restaurant at iba pang mga kainan sa bansa ang mga Michelin inspectors. At ang resulta ay 108 kainan sa Maynila at mga kalapit na lugar at sa Cebu ang kinilala ng Michelin Guide. Kasama rito ang 9 na restaurant na nakakuha ng Michelin star. Pinangunahan to ng Helm sa Makati na nag-iisang nakakuha ng 2 stars. Nakakuha naman ng 1 star ang iba pang restaurant sa Makati na Silera, Hapag, Casa Palma, Toyo Eatery at Inato. 1 star din ang nakuha ng Linamnam sa Parañaque, Gallery by Chele sa Taguig at Asador Alfonso sa Cavite. 25 kainan naman ang ginawaran ng Bib Gourmand Award na ibinibigay sa mga restaurant na nag-aalok ng mga dekalidad na pagkain sa abot kayang presyo. At ang nakakatuwa rito mga kasangkay ay nakasama ang mga malapit sa puso natin at Pinoy na mga karinderya gaya ng Morning Sun Eatery sa Quezon City at SMN sa Cebu. Pasok din ang 74 na kainan sa Michelin Selected na bagamat di nagawaran ng Star at Bib Gourmand ay nirerekomenda at kinikilala rin ng Michelin Guide. Agad naman na nakita ang epekto sa mga nasama sa Michelin Guide gaya na lang ng karinderyang Morning Sun na dinagsa ng mga tao matapos mapasama sa listahan.
Andyan din yung Michelin selected na El Poco Cantina na kinailangan ng kitchen break matapos dagsain ng mga customer. Kayo ba mga kasangkay? Pamilyar ba kayo sa Michelin Guide at Michelin Stars? May mga paborito ba kayong kainan na nasama sa listahan nila? O baka may mga alam pa kayong kainan na tingin nyo ay karapat-dapat na maisama sa mga susunod na Michelin Guide sa bansa? Pakishare naman sa comment section sa baba. Bagamat nagbayad ang gobyerno para dalhin ang Michelin Guide sa Pilipinas, ay malaking tulong to para maiangat ang turismo at makilala ang mga pagkaing Pinoy sa ibang bansa. At yan nga mga kasangkay, ang kwento ng Michelin na hindi lang matagumpay pagdating sa mga gulong, kundi pati sa pagkilala ng mga pinakamahuhusay na kainan sa buong mundo. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Michelin? Pakishare naman ng mga kwentong Michelin ninyo, mapagulong man yan o restaurant, sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.